Good morning sa lahat. Isang umagang napakaulan at napakabagyo pero hindi naman malakas ang hangin. Talagang pure ulan lang talaga at syempre masarap sa katawan, napakalamig. Ayan, nakikita nyo ang aking garden, napakalinis at napakaganda. Hello mga kaprom, di kumusta kayo dyan sa inyo? Mawalan ba sa inyo? Ito dito sa amin, ayan, maulan, tapos malamig. Masarap sa katawan. Sana wag nang lumakas yung hangin. Kasi, ay nakakasira ng mga bahay, mga halaman, mga pananim. So, yung ano ko nga, natumba na yung aking African talisay sa ulan. Hindi naman sa hangin kasi, hindi naman lumalakas yung hangin. Sa ano lang talaga sa ulan, mabigat yung tubig kaya natutumba. So hindi siya balance. Ayan. That's it for today mga kapromdi. Ingat po ang lahat. And God bless. Good morning sa lahat. Isang umagang napakaulan at napakabagyo pero hindi naman malakas ang hangin. Talagang pure ulan lang talaga at syempre masarap sa katawan, napakalamig. Ayan, nakikita nyo ang aking garden, napakalinis at napakaganda. Hello mga kaprom, di kumusta kayo dyan sa inyo? Mawalan ba sa inyo? Ito dito sa amin, ayan, maulan tapos malamig. Masarap sa katawan. Sana wag nang lumakas yung hangin kasi ay nakakasira ng mga bahay, mga halaman, mga pananim. So, yung ano ko nga, natumba na yung aking African talisay sa ulan. Hindi naman sa hangin kasi, hindi naman lumalakas yung hangin. Sa ano lang talaga sa ulan, mabigat yung tubig kaya natutumba. So, hindi siya balance. Ayan. That's it for today mga kapromdi. Ingat po ang lahat. And God bless.